Nagulat pa eh, no? Pag may naninipa naman, sasabitan mo lang ng bakal na yan, pre. Ah, pre? Ito, Oo. hindi na yan papalan. Oh? Oo, tayo mamamaya pag may sinisipa. Wala pa eh. Ito. Yung isang yun, sinisipa yan. Anong gagawin? Kakabigin ng bakal? Ha? Nakabit lang yung bakal. Ah, Makulit siyang isang yan eh. Yan, ayos na. okay na. Tapos, ito, pag ginawa ko may sisipa yan eh. Angat niya yung paa niya. Sabitan mo lang siya ng ganito. Wala, hindi na yan makaporma. Bakit? Nasasaktan siya, no? Hindi niya naman itaas kasi naiinit na eh. Hindi naman mahirap eh. Hindi naman yata, pre. Yan, di ba? Ganyan lang, punasan mo para hindi marumi doon. Ganyan lang, tutok mo lang eh. Oo. Ako dumadali na dyan yung mamaya yung gatas. Ay, may gatas na, pre, oh. Kaya ko inuuna to, matagal to. Ay, yung dalawa. Alam mo pala yung number nila? Itsura nila, pre? Ito, 322 to. Yung inuna ko, 2822. Ito, 322. Ito, matagal dito. Ito naman, tatlo lang yung dito niyan. Ito, sirap. Mahirap pa yung construction sa Pilipinas. Oo naman. Mahirap pa yung jeepney driver. Hindi. Nagugulat-gulat pa, eh, oh. Ano ba? Simple lang naman eh. Hindi naman yan, hindi ka naman susuotin. Saka Safe. hindi sila makaporma kasi Oh. nakalakas Hindi sila makaporma, pre. Oo. Ang marumi lang talaga sa'yo, ito, kasi yun lang yung nasisipa nila, tapos marumi yung paa. Pero yung buong katawan mo, hindi naman marumi. Ang dami palang gatas na napoproduce nila, no, pre? Oo. Buntis ba yung mga to, pre? O talagang, ano lang talaga sila? Wala, hindi siya iba, ginagatasan ng talaga. Talagang gumagatas sila, no? Tingnan mo mamaya kung ano karami yung gatas. Yung isa, yung tatlo lang yun, tatlong litre. Oo. Tingnan mo kung gano'ng karami gatas yung tatlong litre lang yun. Ano? Yung may paa niya. Butok mo lang naman, higupin niya oh. Ha? Ganun lang pala yun.